Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, may panibago na naman tayong makeup tutorial. So ang look na to ay tatawagin kong sunset inspired. So una, gagamitan natin ng pangmalakasang foundation, yung tipong mabubura yung mga sumpa mo sa mukha. And now, lalagyan na natin ng concealer bawat sulok ng ating mga kasingit-singitan ng mukha. At para mabura din ang ating mga eye bag, yan, i-blend out lang natin. Para matanggal ang eye bags, kakakantay ng text ng jowa mo. At ngayon, let's do the brushing para maging nasa pwesto ang ating kilay. And now, lalagyan ko na ng brow gel ang aking manipis na kilay para kumapal at plakado besh. So, lilinisin lang natin ng bahagya para maging plakado lang. So, next step, i-set lang natin ang ating foundation at yung concealer kanina para maging matte lang siya at hindi malagkit. Diba? Ayun natin yung malagkit, besh. Lalagyan na lang natin ng konti ng concealer yung ating eye para dumikit talaga yung eyeshadow. At eto na sila. Excited na talaga akong gamitin to. Sobrang excited talaga akong gamitin kasi sobrang colorful niya. So, i-check natin to kung talagang magpi-pay off talaga yung color niya. Guys, earlier pala binasa ko yung brush natin ng setting spray para lang mas talagang kukulay yung eyeshadow sa eyelid natin. You can see, binonggahan ko na yung color yellow, 'di ba? At hindi pa ako nakontento, lalagyan ko pa yan ng deep orange. Lalagyan ko lang ng konti ng light eyeshadow sa inner corner para mas dramatic tingnan, 'di ba?
At huwag natin kalimutang lagyan sa baba kung anong nilagay natin sa taas, ganyan din sa baba. Para pantay, 'di ba? Gusto natin yung pantay. At syempre, huwag kalimutan ng liquid eyeliner from Careline, my favorite. Talagang paborito ko siya. Kasi napaka-solid ng black niya. Ang dali niyang gamitin pa. At syempre, huwag natin kalimutan ang mascara dahil yan ang nagpapasolid ng ating, nagpapa-fierce ng ating eye makeup. Our star of the day, false eyelashes. Syempre, present ang ating contour palette para lumiit lang ang ating face dahil matagal-tagal, malaki-laking kunturan to. Dahil, yun nga, malapad ang mukha natin. Wala tayong magagawa doon. Go girl, isama mo na yung ilong na yan. I-contour mo na yan para bongga na. Yung para kang nagpa-cosmetic surgery. Ay, bongga ang blush on. I-blush on mo na yan. Yung tipong pag nakita mo si crush, nagba-blush ka. So, gagamitan natin yan ng bronzer para talagang plakado ang contour besh. Yung tipong hindi ka na makikilala. Ganon. Ayan, malapit na. Malapit na kayo maghiwalay ng jowa mo. Ay, hindi pala. Malapit na pala matapos tong tutorial ko na to. At yan, lagyan natin ng lipstick para makompleto ang ating look ng very, very dark like your relasyon, 'di ba? Syempre, hindi mawawala ang ating highlighter para paglingon ng crush mo, masisilo siya sa ganda mo, te. One eternity later. And this is my final look. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, guys, please subscribe, like, comment, and share na rin para bongga na. And click the notification bell.